Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin malakas ang ating pinakamapos. Praise God. Ngunit mawalat ng pinakawatas sa pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay sa Dobro Calor, pinakalang po sa Pastor Willie Saralmeda at sa mga pag-alala, inuwan tulog, ginagalang San Pastor Lina San Beda, praise God, at sa ating whole family of Almeda children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, praise God, sa ating mga kapatid at mga baguan, at sa lahat po maminumhal ng ating nakantabay po sa ating webcast, maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi bayang dakan, praise God, magandang oras po dyan, at magandang hapon na po sa mga oras na maminumhal. Tayo na po yung mag-start na sa ating balagawain, ang ating Wednesday service, maminumhal na ating maminumhal. Isang tabi na ang ating mga pinagagawa maminumhal na nariyan mamil tayo po yung maghanda na upang tayo maminumhal ay magpuri na ang praise God, upang tayo patnubayan, pagpalain ng ating pinakamamalapos praise God na nariyan maminumhal sa mga oras na maminumhal. Bago tayo mag-start maminumhal, bumasa tayo ng ilang mga talata o maminumhal upang sa lahat maminumhal ng ating mga nakantabay sa webcast, maminumhal na nanonood ng mga baguhan. Praise God, say, maunawaan nila kung anong ating mga ginagawa sa banal na ubasan ng ating pinakamamalapay. Praise God, nasabi rito maminumhal, bumasa tayo ilang talata ang salita ng ating mga praise God. Dito maminumhal sa Hebrew G's. Maminumhal dito po sa Hebrew G's. Talata 24, tuloy-tuloy yung basa hanggang 27. Praise God. Nasa pagkasabi maminumhal sa 24. At tayo magtinginan upang tayo magudyukan sa pag-ibig ng mabubuting gawa. 25 na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng galing iba, kundi mga aralan sa isa't isa, lalo na ikinunamalas na malapit ng araw. 26. Sapagkat kung ating sinasadyang pagkakasala, pagkatapos ng ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa patungkol sa kasalanan. 27. Kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Lahat magsabi ng Amen na narimaminal praise God na mahigpit na pinagtagubilin ng ating pinakamamalapay praise God na huwag nating pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba. Praise God, katulad natin mga Kristiyano maminumhal, na alam na po natin, praise God, na maminumhal sa mga oras nito ay napaka-importante maminumhal na tayo makipagsambahan maminumhal dahil ito yung araw ng ating pananamba patungkol sa ating pinakamamalapay praise God. Upang maminumhal, makamit po natin ang mga pagpapala ng ating inaasam praise God, lalo higit ang papapalang espiritual. Lahat magsabi ng Amen. Paano natin maminumhal maunawaan yung praise God? Ang layunin ng ating pinakamamalapay Jesus kung ating ipagwalang bahala ang pagkakatipon ng mga banal. In praise God, na narin maminumhal, kaya tayo nag-atipon-tipon lagi maminumhal, na narin maminumhal in praise God, pang maunawaan mo kung anong, sabi nga, yung tungkulin na ipagkakalob sa iyo ng ating pinakamamalapay si praise God, na hindi naman pare-parehas kung tayo maminumhal ay tinawag maminumhal, kundi maminumhal may kanya-kanya tayong tungkulin, obligasyon maminumhal para sa ating pinakamamalapay si praise God. Nung maminumhal, tumubo yung ating tunay na pananampalataya sa ating pinakamamalapay si praise God, na nandun maminumhal, gumagamit tayo ng mga instrumento maminumhal, na rin nakasadid po yan sa Biblia, maminumhal, salita ng ating pinakamamalapay si praise God, upang lubusan nating mapapurihan ang ating pinakamamalapay maminumhal sa mga awit, praise God, o sa Psalms, maminumhal, sa mga huling talata, dito po maminumhal sa 150 maminumhal, ang talata ay 1 hanggang sa 6, praise God, na naramamil dito maminumhal, ang pagkasabi sa 1, purihin ninyo ang Panginoon, purihin niyo ang Diyos sa kanyang santuaryo, purihin ninyo siya sa langit at kanyang kapangyarihan. Sa 2, purihin niyo siya dahil sa kanyang makapangyarihang gawa. Purihin niyo siya sa ayon sa kaniyang marilag na kadakilaan. Sa 3, purihin niyo siya tungkol sa purihin niyo siya sa santuaryo at halpa. Sa 4, purihin niyo siya ng banderetas at sayaw, purihin niyo siya ng pantunog ng kawat ng plauta. At 5, purihin niyo siya ng matutunog na simbalo. Purihin niyo siya ng pinakamatunog na mga simbalo. At 6, purihin niyo ang bawat may hininga ang Panginoon. Purihin niyo ang Panginoon. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamamalapay si praise God. Kaya maminumhal, gumagamit po tayo ng gitara, maminumhal, yung mga string, maminumhal na yan, praise God. Yung bass, maminumhal, yung ating pagdadraums, maminumhal.
dahil nakasaad yan sa ating banal salita ng ating mga Panginoon. Lahat ng may hininga ay magpupuri sa ating pinakamamalaking Jesus. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamamalaking Praise God. Kasi mga oras na may minumahal, tayo maminumahal ay mag-umpisa na maminumahal. Dahil Praise God, habang nag-aantay pa po tayo maminumahal sa ibang mga kapatiran na nariyan, naglalakbay patungo sa ating mga maminumahal ang kanya-kanyang mga banal gawain. Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang sa ibayong lahat na nagdadaos ng Wednesday service sa mga oras na maminumahal, tayo na po ay manalangin na at magpuri na upang sa kanilang paglalakbay, pag-ingatan po sila ng ating pinakamahal. Sa mga oras na minumahal, tayo po ay manalangin, magbukas tayong panalangin, maminumahal, upang patnubayan, pagsabayan tayo ng ating pinakasang kapangyarihan. Praise God. Kaya sa mga oras na minumahal, taas po natin dalawang kamay natin bilang pagsuko sa ating manalangin tayo. Praise God. Dakila mapagpala po ng Ama Diyos, sa kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah, sa magandang panahon na ipinagkalaw mo, malapas sa maraming salamat po sa lugar na mapayapa ka namin pinapupurihan, sa lugar na ito, sa dako ng San Carlos City, Pangasinan, Praise God, naneren, hallelujah, salamat po, malapas ngunit bang lahat, kayo po ay nagkasama-sama may na nagpapakumbaba, umihining kabago at kapatawaran sa pagkukulang pagkakamali, sa kami ng asumpungan na nagkulang, nagkasala, hindi nabantayan ang aming mga sarili na pagbigyan, ang lahat ng aming mga kahinaan, patawarin mo po ang bawat sa amin, malapasalya. Hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, pakalinisin mo kami, pakabanalin mo kami, dalisayin mo kami sa banal na harapan, malapasalya sa mga oras na halila sa una pananggang pastor lang isang po bayag yugtong bologaway sa aming pag-uumpisa, halila sa aming mga pag-awit ng mga Diyos Solim song, sumama ka sa aming malapasalya, samahan mo kami, malapasalya, ibuso po yung matamis bala presensya upang madama po namin ang matamis bala presensya. Ito yung kalakasan po namin sa aming pang-araw-araw na paglilingkod sa iyo, malapay Jesus, hallelujah. Lalo higit sa mga kabuhay na patutuo ng mga kapatiran, lumakip ka, malapasalya, bilang nariyan na patutuo, maminamahal upang sa lahat ng makikinig, malapasalya, sila po maminamahal ay makapanginig sa iyo, malapasalya, ng mga gandang mga balita, o sa lalo na sa mga baguhan, malapasalya, nanonood ng iyong webcast, malapasalya, na nariyan, hallelujah, bigyan mo sila ng presensya mo, malapasalya, upang sila rin po ay makasama po namin sa paglilingkod sa iyo, malapasalya, lalo higit, malapasalya, sa mga pag-awitan ng mga ating mga beloved Fine Square, malapasalya, sa pagbibigay, bigyan mo kami ng puso na may katapatan, hallelujah, upang masunod po namin ang pagbibigay, malapasalya, lalo tigit ang huling banal yung balgawain ng pangangaral na yung banal salita na riyan na lumakip ka, malapas sa bawat talata, sa bawat malapasalya mga bersikulo na kanilang ihahayag, malapasalya na riyan, halaya, ay tumimo sa aming mga puso, pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa, at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahati sa balgawain, ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat na nagdadaos ang Wednesday service, pakaingatan po at sama-sama po ng sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatid, mga bumabalakid, kasal in Jesus' name. Lahat ng sabi ng praise the Lord. And praise God, sa mga mahal, tayo po maminamahal, magbukas mo naman sa malumani na awitin bago tayo mag-aawitan ng mga masasayang awitin. Praise God. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, yes Lord, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng
Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming paraloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama. Sa Diyos umiibig, kaya pagmasdan ang kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri na ako'y masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama. Sa Diyos umiibig,
Puso ko'y masaya pagkasama sa Diyos umiibig. Kahit mamasdan ang kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri. Ko'y masaya pagkasama ko, tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklo. Dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Puso ko'y masaya, sama ko sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang nanawin, Diyos ang pinupuri natin. Ko'y masaya pagkasama ko, nang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makagabiling ang naunang pumarang, upang di na muli pa magkahiwalay. Puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya kasama ko sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan ang kanyang nanawin, Diyos ang pinupuri na. Ko'y masaya pagkasama ko, ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan na ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan ang kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri na. Ko'y masaya pagkasama ko, ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makagabiling ang naunang umanaw, upang di na muli pang makahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan ang kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri. Masaya pagkasama, ang sa Diyos ay umiibig. Isipin mo tuwing kamang mga hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo pinahugasan, sa Diyos karapat-dapat lang. Ipinanganak na ako muli, kasi Jesus sa akin lumubuo. Ipinanganak na ako muli,
Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Ang iyang guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Kuri pinananak na ako muli. Nasenso sa aking lubon. Ipinananak na ako muli. Ngayon'y anak na rin ng Diyos. Isipin mo ito'y namang mga hindi ako nahiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat-dapat lang. Ipinanganak na ako muli. Jesus sa aking lubon. Ipinanganak na ako muli. Ngayon'y anak na rin ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Ang iyang guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na ako muli. Nasenso sa aking lubon. Ipinanganak na ako muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinalo sa kalungkutan. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Naliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay. Says, ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam?
tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak iwinigan, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip si Jesus gabi't araw. Alam ko't mahal niya ako at mahal ko rin siya, at laging kay tamis ng presensya. Bulat agad, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. That song louder than the sky over the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. He's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him to the very end. That song louder than over the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord, say walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. That song louder than the sky for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. That song louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. He's a faithful friend, just a faithful friend. I can count on Him to the very end. Song louder than the sky
over the heavenly realm. I'll just keep trusting the Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ng kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord for keeping song, the song louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Every day with Jesus is sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter with the day before. Every day with Jesus is sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter with the day before. Every day with Jesus is sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter with the day before. Every day with Jesus is sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. With Jesus, walking with Jesus alone.
Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, live for Jesus, day after day, live for Jesus. Oh, come what may, that sweet Holy Spirit. Well, I obey, I live for Jesus. Day after day, the loving God is better than life. The loving kindness better than life. My lips shall praise thee. That's where I bless thee. The loving kindness is better than life. I lift my hands up to thy name. Lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's where I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. I live for Jesus, day after day. Live for Jesus, who come on me. That sweet Holy Spirit, well I obey. I live for Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. That's why I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's why I bless thee. Lift my hands up unto thy name. As for me, I will behold the praise and righteousness. I will be satisfied with all me with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy praise. As for me, I will behold the praise and righteousness. Will be satisfied with all me with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold face and righteousness. I will be satisfied with all me with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for will behold thy face. Aming Diyos, inasang mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw na sa'y kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasang mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw na sa'y kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo sa kabanalan mo. If you wanna be great,
in God's kingdom. Learn to be the servant of all. Oh, if you wanna pray in God's kingdom, learn to be the servant of all. Oh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. To be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of Berea, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of God on earth. He's outside the side of the northern sea, all the great deeds. He's outside of the northern sea, all the great deeds. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do His wonders and only do His wonders and let blessed be His glorious name forever. And let the whole world repeat with His glory. Amen. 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 And amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do His wondrous things, only do His wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 And amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do His wondrous things, only do wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 And amen. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry. My King and my God, friend to Thee will I pray. My voice shall in the morning. Dear Lord,
to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearkening to the voice of my cry. My King and my God, forever to thee will I pray. My voice shall thou hear in her morning, to Lord in the morning, will I bring my prayer, and to thee, and will come. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only Lord. The great Creator, the King, my Savior, and all gets fullness. Well, let it be. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all gets full. Well, let it be. Time for others, glory, and believing sorry. My God, oh Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, who is all the stranger, man of soul, tears and I. Oh, oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all gets full. Well, let it be. Sa pa, hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all gets fullness. Well, let it be. Time promise glory, heavenly story. My God, oh Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, who's all the stranger, and man of soul, tears and I. Oh, how I love Him, how I adore Him, bread my sunshine, only know the great Creator became my Savior, and all gets fullness. Well, let it be. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all gets fullness. Well, let it be. Sadyang kay labi mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabong ko, oh sus, yun, ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, oh sus,
Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Iyan ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin. Awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat hon ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang ay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakalapit. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Iyan ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Iyan ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Oh Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Glory to God, halipurihin ka, hallelujah. Oh Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko. Glory to God, hallelujah. Oh Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay,
pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, oh sus. Sa'yo ris, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y yung anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, Thou ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Kay sarap umawit, hawiling makalangit, puso mo'y humiindat sa tuwa. Amen! Sa kalang ligaya, pagkadamang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa. Sa kalang ligaya, mga wiling makalangit, oh, pangligayang sihoy na hindi kaya lumasan. Ano mga wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagkurusan. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y humindak sa tuwa, sa kalang ligaya. Mga wiling makalangit, ibang ligayang siyo'y hatid na hindi kaya tubasan. Ano mga wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Kung kay sarap umawit, hawiling makalangit, puso mo'y humindak sa tuwa, sa kalang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa kalang ligaya. Mga wiring makalangit ko na nalpuring kahaluyo, ibang ligayang sihoy na hindi kaya lumasan. Ano mga wiring magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masila ng masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y humindak sa tuwa, sa kalang ligaya. Mga wiring makalangit ko na haleluya, ibang ligayang sihoy na hindi kaya lumasan. Ano mga wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagkurusa. Ngunit ngayong masigla ng masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. Kung kay sarap umawit, hawiling makalangit, puso mo'y humindak sa tuwa, sa kalang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa kalang ligaya. Mga wiling makalangit ko na haleluya, ibang ligayang sihoy na hindi kaya lumasan. Ano mga wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masigla ng masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo ng pagkagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Amen, hallelujah. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy
na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba, sapagkat aking alam na darating ang isang araw, pangarap ko matutupad. Walang sino mang hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang at siyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panarikot at pagtawanan ng dahil kay Jesu Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Minhaligod at haluyo, sapagkat aking alam na darating ang isang araw, pangarap ko matutupad. Walang sino mang hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang at siyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang lamang. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. To glorify His name, we come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him, come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. The name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. All living for Jesus, service life at home, serving and following Him. All living our life was all I want. I know it's since Jesus came here.
Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happening more. Living for Jesus my King. I'm living for Jesus, service life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living how what life was all like. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happening more. Living for Jesus my King. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. My, Jesus is mine. Mine, when I'm there, mine, when I'm cherry, mine. Jesus is mine. Mine, all time is mine. Mine, oh, Jesus is mine. Mine, when I'm there, mine, when I'm cherry, mine. Jesus is mine. Mine, all time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting His word is mine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting His word is mine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Hands of all praise to His mighty God. Saving me, keeping me from all which hate. This wonderful is my Redeemer, praise Him. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Hands of all praise to His mighty God. Saving me, keeping me from all which hate. This wonderful is my Redeemer, praise Him. His name is Jesus, Jesus, Jesus. The sweetest name I know. It feels like every longing as I go. This is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad of it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad of it. For this is the day that the Lord has made. Rejoice, rejoice, rejoice in the way of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, and children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, the children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, the children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, oh, bumping ever said, bumping ever said, bumping ever said. It's all over me, oh, bumping ever said. Jesus, bumping ever said. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, oh, bumping ever said, bumping ever said, bumping ever said. It's all over me, oh, bumping ever said. Jesus, bumping ever said. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His soul.
defeated. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul and live in Him. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang inyong mga lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, sa oras sa minumahal, tayo mga minumahal ay natapos na sa ating pag-awitan ng mga masayang awitin sa ating pinakamal po si praise God. Sa oras sa minumahal, tabi dadako na, tuloy-tuloy sa nibal gawain, praise God. Dahil ang ating oras natin mga minumahal ay tuloy-tuloy maminumahal. At rito maminumahal, pinibigyan pagkakataon sa ating pag-awit ng mga solemn song. Ating mga kapatid, Brother Joshua Villar, praise God. Please God bless po sa ating beloved elder, sa ating beloved brother Eugene Aquino sa panguna, sa pag-uwita sa joyful song, sa tayo mga minamalay, bago magpapatuloy sa pagpupuri sa pag-uwita natin ng mga solemn songs, ay muli tayo munang lahat ay sama-samang manalangin upang tayo patnubayan at samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoon, sandanan ng beloved pastor Wildes Almeida, maraming salamat sa pagkapala pinagkalam sa amin sa hapong ito. Aming kang sama-sama mapapurihan, maluhating masang mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan, bayo patuloy sa pagpupuri sa iyo kaming lahat. Nagpapakumaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsumama, nagsisisi, saan kami nasumpungan sa aming pagkakasala, pagkakamali, pagkukulang. Ito may sa isip, sa salita o sa gawa, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya mag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pag-awitin sa mga solemn songs. Kailangan ka namin, langisan mo ang bawat papuring awitin na aming alas sa iyo. Tanggapin mo ito, malapin namin kamapalugdan at gamitin mo kasangkapanin. Magsilbin na Espiritu na pagpala, hindi mo wala ng kabuluhan ng pagdalo ng iyong mga nagsapang ito. Puspusin mo kaming lahat ng Santo Espiritu ay padama mo sa amin. Mabansus ang iyong napakatamis at banal na prosesya siya aming kailangan na kailangan. At sa unang tanan, beloved Pastor Wildes Almeida, amin ang nakinakatugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalay sila tali sila sa lahat. Badimoy yung gawan ng kaway madalang. Palakay sa pagpapuri, lumas siya, mas kasod. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, pag-awitan natin ng mga solemn songs. Praise the Lord. Hallelujah. Sa umaga, pagkagising, nalang mo'y pupurihin, puso ko'y laging awit pa sa'yo. Lagi ko nararanasan katapatan mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka.
lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, di ako magsasawa, awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. So bakit ba kagising, ngalan mo'y pupurihin? Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sarili sa araw-araw. Di ako magsasawa, awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, di ako magsasawa, awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, di ako magsasawa, awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Kailan mo pa ibibigay ang buong lakas sa Kanya? Ibigay sa'yo ng wagas ang pangalan niyang banal, kailan tatanyag. At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, kailan mo pa ibibigay ang buong lakas sa Kanya? Bigay sa'yo ng walang wakas ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag. At kung wala ng pagkakataon, huli na ang lahat. Kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan mo pa ibibigay
ibigay ang lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng walang wakas. Ang pangalan niyang banal kailangan niya. At kung wala ng pagkakataon, huli na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumibas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung ang araw mo'y lumibas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan ba kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumibas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan mo pa ibibigay ang buhay mo lakas? Praise the Lord. Sa Kanya na nagbigay sa iyo ng walang wakas. Ang pangalan niyang banal kailan itatanda. Kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat. Kung ang mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan ba kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandaling isip mo'y gulong-gulo, kaibigan. Nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malaman.
malapitan. Hallelujah. Anong bang kalagayan ang iyong sinusong? Huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan maibsan. Hanggang ngayon ay di ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Ang hinahanap mo'y tunay na kapayapaan. Kay Jesus, kay Jesus magkakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y magtaas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y magtaas. Napapagod ka na ba sa iyong buhay? May mga sandaling isip mo'y gulong-gulo, kaibigan. Nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Ano mang kalagayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan maibsan. Hanggang ngayon ay di ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Hallelujah. Ang hinahanap mo'y tunay na kapayapaan. Kay Jesus magkakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y maligtas.
ka ng Diyos at siya'y nakita. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Bakit may pagsubok? Bakit idinadara sa apoy? Hinuhubog, dinadalisan upang tumibay at maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay naranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako? Gayon malimit na nalalamig sa paglilingkod. Nakukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako? Gayon malimit na nalalamig sa paglilingkod. Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinadara sa apoy? Hinubog, dinadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ang pinahalas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako? Gayon malimit na nalalamig sa paglilingkod. Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako? Gayon malimit na nalalamig sa paglilingkod. Nagkukulang,
paglilingkod nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Ikaw ang dahilan kung bakit lang kanya iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali at gabi. Siya'y hindi nagkulang, mahal ka ng Diyos. Di mo alam, mahal ka ng Diyos. Di ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos. Di ka iiwan, manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit lang kanya iniwanan, kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam, mahal ka ng Diyos. Di ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos. Di ka iniwan, manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam, mahal ka ng Diyos. Di ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos. Hindi ka iiwan, manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito nagkaisa sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam, mahal ka ng Diyos. Hindi ka binabayaan, mahal ka ng Diyos.
manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Minsa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala sa iyong piling, ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin. Praise the Lord, hallelujah. Pagkat ikaw ang siyang nagbago sa akin. Bakit ba ako'y nangangamba? Sa piling ko naman kasama ka. Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa? Sa piling mo'y laging nadama. Jesus, turuan mo ang puso ko ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko, paglinawin ang isipan ko, upang masunod ko ang mga kalooban mo bilang ganti sa kabutihan mo. Bakit ba ako'y nangangamba? Sa piling ko na may kasama ka. Bakit ba mag-aalilangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadama. Minsa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala sa iyong piling, ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin. Dahil ikaw ang siyang nagbago sa akin. Oh, bakit ba ako'y nangangamba? Sa piling ko naman kasama ka. Oh, bakit ba mag-aalilangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Jesus, turuan mo ang puso ko ito. Jesus, tulungan mo, praise the Lord, hallelujah, ang damdamin ko, paglinawin ang isipan ko, upang masunod ko ang mga kalooban mo bilang
kasama ka. Oh, mag-aalinlangan pa, pag-ibig mo'y lagi nadarama. Ako'y nangangamba, napiling ko na may kasama ka. Mag-aalinlangan pa, pag-ibig mo'y lagi nadarama. Nanlulumo hiring puso, alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kayamanan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawin mo. O Diyos, tanging sindigan, pagbang na pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kadilim, ako'y palakasin. Nanlulumo hiring puso, alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawin mo. O Diyos, tanging sindigan, pagbangon na pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin, hallelujah, ang aking dalangin, puso'y kaniliin, ako'y palakasin. Oh Diyos, tanging sindigan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandiliin, ako'y palakasin. Oh Diyos, tanging sindigan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandiliin, ako'y palakasin. Una kitang matagpuan, ako ay nag-aalinlangan,
Subalit ako'y di mapalagay na di ka muling balikan. Praise the Lord, hallelujah. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y di mapalagay na di ka muling balikan. Ang kagalakan na nadama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mo lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. Oh Jesus, panghawakan mo ako. Ang kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mo lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. Oh Jesus, panghawakan mo ko. Ang kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Ang kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Whom He may be found, He wipe away all tears. Glory, hallelujah. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. Wipe away all tears. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong
isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Glory, hallelujah! Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. O ang Panginoon ay awitan. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sa Kanya kadakilaan, kaming lahat sa'yo'y magpupuri. Aming Panginoon, itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. O ang Panginoon ay awitan. Glory, hallelujah! Sa Kanya kadakilaan, kaming lahat sa'yo'y magpupuri. Aming Panginoon, itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawi sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Glory, hallelujah! O ang Panginoon ay awitan. Sa Kanya kadakilaan, kaming lahat sa'yo'y magpupuri. Aming Panginoon, itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay wagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay wagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. There's Jesus made me a believer, out of me you praise His name. Glory! Since you talk about your love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have
you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How he made the living to walk, cursed the blinded eyes to see. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus got a whole night life one day. Make a believer insane. There is Jesus, made me a believer. Out of me a praise his name. Since you talk about to live for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let him, he'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How he made lame to walk, cursed the blinded eyes to see. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus got a whole night life one day and make a believer insane. And I really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus got a whole night life one day, make a believer insane. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you, glory. Life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength, all of my hope is in you. Jesus, my life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglay, glory. Purihin sa tunog ng gitara, awit sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Diyos ay purihin, purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglay, purihin sa tunog ng trompeta, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Come on and shout from the mountain top, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. The very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and streets. See everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, we're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Glory, hallelujah, hallelujah.
Sama-sama tayo magkaisa, with a chance. May mabuti mangyayari, mayroon di pagpapala. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na mag-glory. Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang lumo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Glory, hallelujah. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang lumo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, darama ko sa isip, darama ko sa puso, darama that He is alive. That's not that He is alive. I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my head, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. Oh, there is power, glory, wonder, you power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder, working power. There is power, power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, power, the working power, the precious blood of the Lamb. There is power, power, the working power of the Lamb. There is power, power, the working power. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, all going up, so praise the Lord. That they come from the east, that they come from the west, that they come from the north, that they come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Glory, hallelujah. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, purihin siya. This is the day, this is the day that the Lord has made, the Lord has made.
Let us rejoice, let us rejoice, and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, yes, rejoice. Rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, glory. I feel the Spirit shouting, and that's alright. Feel the Spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. Feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. That's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Lord, oh my soul, praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His Lord. Bless His holy name. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa ating mga papuring awit dyan nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista
Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at sa mga hindi nating makalimutan at turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat, mga ginigiliw, mga minamahal na mga kapatid sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga live webcast viewers, saan man kayo dako ng mundo, pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And of course po, maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon at sa inyong lahat, mga minamahal, mapagpalang hapon at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord at welcome po muli sa ating Wednesday midweek worship. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay dadako mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na kung saan mga minamahal ito ang nagbibigay kalakasan sa bawat isa po sa atin dahil ito ay talagang mga himala at patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng awit ng Kapitulo 52 ng talatay 9, ang sabi po dito, ako'y magpapasalamat sa iyo magpakailanman sapagkat iyong ginawa at ako'y maghihintay sa iyong pangalan sapagkat mabuti sa harapan ng iyong mga banal. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na sa ating buhay talagang ating pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kanyang biyaya, sa kanyang mga pagpapala sa ating buhay at alam natin na bawat isa sa atin marami tayong dapat ipagpasalamat. Amen. Praise the Lord. At sa hapong ito mga minamahal, ating pinaghahanda ang ating mga pinagpala na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa hapong ito mga minamahal. Ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother Mario Fernandez at ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Soli Alconaba at sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante at ang huling magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Bia Michelle Aquino. Amen. Praise the Lord. Sila mga minamahal ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating mainam na pakinggan ang kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo at sa hapong ito talagang medyo maiksi ang ating oras at tayo ay mayroong 5 minutes maximum ng 7 minutes na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nakahanda na po ba ang bawat isa na makapakinig sa buhay at pinagpalang patotoo ng mga pinagpalang kapatid? Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Soli Alconado. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagpati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating assistant beloved Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher
at sa kanila pong beloved daughter. At sa iyo po, minamahal kong kapatid, magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko na pasalamat ang ating pinakamalapang Isus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain ng mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa Espiritu mga minamahal. Na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal. Na siya pong unang nasib po minamahal sa aming sambahayan minamahal. Na noon po minamahal, noon siya ay aking kasama pa na dumadalo sa banal na gawain minamahal. Noon na hindi ko naintindihan tong banal na gawain noon minamahal, na siya ay aking pinag-uusig noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanya pong panalangin mo minamahal na ako'y makonverte bilang isang Kristiyano minamahal. At yun po ay natugunan po na ating pinakamalang Panginoon na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Dahil po sa kanyang panalangin, sa unang dalangin po na ating beloved Pastor Luis Almeida, ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal, hallelujah, nung ako po nasa makasalimputang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal, pagpunta po sa mga di magandang gawain minamahal, andyan pag-inom po ng alak minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa ating banal na gawain na tayo ay natuturoan ng tama sa banal na gawain minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay na insidenteng hindi ko inasahan minamahal, sa aking pong pagsundo at paghatid sa ating banal na gawain minamahal sa aking mahal na asawa noon minamahal, andyan na kami po pinagkalooban po ng sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na aking po siyang inahatid dito sa ating banal na gawain minamahal. Andyan minamahal na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain nung ako'y huminto minamahal, diyan po sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise na wala the Lord. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa bawat isa po sa ating minamahal. Diyan na minamahal yung pag-iingat niya po sa ating minamahal. Diyan din minamahal, pangalawang isindindi po minamahal, sa amin pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Andyan na hindi ko rin sukat akalain na pangyari minamahal, na may kasiyahan po minamahal. Andyan minamahal na pagkadinig ko po sa aming pong bubong minamahal ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yon minamahal, kami din po pinag-ingatan po na ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan. Praise the Lord, hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa 2 kong beloved son na nagtatrabaho minamahal, bagamat bihira ko silang makapiling minamahal. Andyan din yung pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanilang physical na pangatawan minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay na kalusugan minamahal. Sa bawat pagising ko sa umaga minamahal, nandyan ang kalakasan na ipinagkakaloob po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala na aking natatanggap mula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating
beloved brother Mario Fernandez na tulugang ang ating dakilang Diyos ay talagang pinag-ingatan ang ating beloved kapatid. Amen. Maging sa ating buhay talagang dati talagang bawat isa sa atin hindi natin maunawaan yung ating naririnig noon na banal na gawain. Ngunit ang ating beloved kapatid maging sa bawat isa sa atin mula nang tayo ay dumalo at napakinggan, tuloy-tuloy na napakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos, tayo talagang tumubo, lumago yung ating pananampalataya. Dahil sabi ng salita ng Diyos na sa ating patuloy na pakikinig ng salita ng Diyos, lalago yung ating pananampalataya sa pakikinig ng salita ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Soli Alconaba at sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagsamba, pagdakila sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Honor and respect to our beloved Evangelist Pastor Wildy Almeida and his beloved children. At hindi po natin nakakalimutan to our beloved yung turo po na hindi po natin nakakalimutan sa turo't aral ng beloved Assistant Pastor Lina si Almeida at gayon din po ko po'y bumabati our beloved ordained preacher at kanyang beloved daughter at gayon din po our beloved elders, beloved workers. Gayon din po kayong mga kapatiran, baguhan, datihan. Maganda ng hapon po sa inyong lahat. Amen. Ko po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Hesus dahil po bago po ako nakakilala sa mahal na Panginoon Hesus, ako po'y galing po ako ng Baptist Fellowship, mga minamahal. 14 years po ako doon, mga minamahal. Ang alam ko po, mga minamahal, talaga yun ang totoong pinaglilingkuran ko, mga minamahal. Pero nagtataka po ako bakit ganun lang. Pag-uwi ko, mga minamahal, wala po ako nga kabanalan. Ang damit ko, mga minamahal, nagsushort, nagpapantalon at nag-spaghetti. Ang damit ko, mga minamahal, wala pong kabanalan, mga minamahal. Pero nung ako po nakakilala dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, alam niyo pang minamahal, ako po nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Ako po binago ng pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. At ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Hesus dahil po ang beloved sister ko po, mga minamahal, siya po ay may karamdaman na cancer sa maltres, mga minamahal. Yun po ay dahilan po, mga minamahal, na nakakilala kami dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade dahil po wala na pong kalunasan, mga minamahal, ang kanyang karamdaman na ang dami na nang pinupuntahan niya, mga minamahal, na albularyo, doktor, pero wala pong lunas ang kanyang karamdaman, mga minamahal. Mayroong na nag-share sa kanya, mga minamahal, na dumalo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade at siya po umunlak na dumalo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade way back 1993, mga minamahal, sa dako po ng Marikina, mga minamahal. Siya dumalo doon, mga minamahal, at siya po nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Siya po instant po pinagaling po ng pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya gayon din po, mga minamahal, nakita po namin ang kabutihan ng pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Nandito na rin po kami, ang aking mga kapatid, mga minamahal, na naglilingkod dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kaya ako po nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Hesus sa aking karamdaman, mga minamahal. Dahil po hirap na hirap akong huminga, mga minamahal. Nag-alala po ang aking mga anak dahil ganun lang po ang karamdaman ko, mga minamahal. Kaya dinala nila po ako sa ospital, mga minamahal, para malaman po ang aking karamdaman, mga minamahal. Dahil halos hindi na ako
makahinga mga minamahal. Pero nung ako po anak 2DA ko mga minamahal, lumabas po ang karamdaman ko na lumalaki daw ang puso ko mga minamahal. Ang dami pong mga sinasabi ng doktor na gamot mga minamahal, mga resita mga minamahal. Pero ang sabi ko sa mga anak ko, huwag nyo na ang bibilhin yan kasi ako'y nanampalataya sa mahal na Panginoon. Ang Diyos ko ay buhay, sabi ko mga minamahal. That's right. Kaya nandito ako, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Ako'y pinagaling na rin po ng pinakamamahal nating Amen. Panginoon. Hallelujah. Kanina mga minamahal, bambling mga minamahal. Alam ko po, hinihingal ako, hindi ko na kaya mga minamahal. Pero ako'y lundang mga minamahal. Kanina talagang pinakalagla ko ng pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, Sunday, kaya hindi po ako dumalo dito mga minamahal dahil in-invite po ako ni Brother Noel na pumunta sa Umingan mga minamahal. Ako'y pinagpala doon mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, maganda rin po ang gawain natin doon. Naka-tiles na mga minamahal. Talagang mga kapatiran doon mga minamahal. Talagang welcome ako na welcome nila ako doon mga minamahal. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil napakabuti nila doon mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, pinagpala kami talaga ng Brother Noel at Brother. Yung isang brother na kasama namin. Alam niyo po mga minamahal, ang aming merienda mga minamahal, mayroong brother na nag-birthday mga minamahal. Lahat dinala kami doon sa doon sa bahay nila mga minamahal. Alam niyo po, pinagpala kami mga minamahal dahil pinakain kami sa lamisa, ang daming pagkain mga minamahal. At sabi ko, mahal na Panginoon, napakaganda ang bahay nila. Sabi ko, alam niyo po mga minamahal, pinakain kami sa lamisa. Ngayon lang ako nakakita mga minamahal na ang pinakainan namin, tinidor at saka kutsara mga minamahal, ginto mga minamahal. Kaya sabi ko, napakabuti mo ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang pinagpala ko sa araw na yung last Sunday mga minamahal. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa mga pagpapala na pinagkakaloob niya sa akin. Pinasasalamatan ko ang financial, pagpapalang financial, material, higit sa lahat ay ang spiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging Panginoong Hesus po lamang. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Soli sa kanilang pinagpalang patotoo na tunay na sila po ay talagang pinagpala. Amen. Praise the Lord. Talagang ang ating dakilang Diyos talagang napakaputi po sa ating buhay, maging sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Romel Morante. At sundan po siya ng ating beloved Sister Bia Michelle Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy A. Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa beloved pastoral workers, beloved elders po na kapiling po natin ngayon, at sa inyo rin po, mahal na kapatiran, magandang hapon po sa inyo pong lahat. Amen. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Unang-una po, ang pagtawag po sa akin ng mahal na Panginoong Hesus na ako po ay napabilang sa ministry pong ito. Laking pasalamat ko po sa mahal na Panginoon kasi po, hallelujah, mula nung ako po ay makakilala po dito sa kanya pong ministry pong ito, nagkaroon po ako ng pagbabago po sa aking buhay. Alam niyo po, minamahal, ang aking mga gawa po noon, isa po akong lasinggero
isa po akong nagsisinungaling din po ako at nagmumura. At ako din po ay magulo ang aking buhay. Pag nag-away po kami ng aking mahal kong asawa, umaabot din po sa punto na aking nasasaktan po ang aking mahal kong asawa. Ngunit nung ako po ay tinawag po ng mahal na Panginoong Hesus dito po sa ministry pong ito, maraming salamat po sa mahal na Panginoon. Yung aking mga gawa ko pong iyon, inalis po ng mahal na Panginoon sa akin. Amen. Hallelujah, Praise the praise the Lord. Nagkaroon po ako ng pagpipigil sa aking sarili. Hallelujah. At ang aking buhay ko po noon na napakagulo, inayos po ng mahal na Panginoon. Salamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng pagbabago niya po sa aking buhay. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Noong wala po akong gagastusin po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Hallelujah. Na aking pong naririnig sa mahal na mga ngaral na kung tayo po ay may kung tayo po ay nasa kagipitan, tumawag po tayo sa mahal na Panginoon. Ako po ay nanalangin, nagpuri sa mahal na Panginoon. Salamat po sa mahal na Panginoon. Yung aking panalangin ko pong iyon, tinugon po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkaluban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal Praise kong the asawa. Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mapagpapala, maging sa physical, material, higit po sa lahat ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating Panginoong Hesus po lamang po. Amen and amen po. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante. Tunay mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ay talagang napakabuti po sa kanyang buhay na sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, before the foundation of the earth, pinili na siya, pinili na tayo ng ating dakilang Diyos, hindi lang pinili at tayo ay inihalal. Ganyan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pag natagpuan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandito siya sa ating puso, mayroon tayong kapayapaan, babaguhin tayo ng ating dakilang Diyos sa isang pangalan, talagang nandyan ang tagumpay ng bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang huling magbabahagi, magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Sister Bia Michelle Aquino. At sundan po siya ng ating mga beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. Amen. At Praise the dobling Lord. paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa lahat po ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong ito mga minamahal na pinagkaloob niya muli sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa mga oras na ito. Ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam ko mga minamahal na ipinatutuo ko na ito nung Friday mga minamahal. Diyan po mga minamahal, January 3 mga minamahal, this year lang January 2 mga minamahal, this year lang mga minamahal. Andyan po na yung aking beloved kuya mga minamahal. Andyan po na disgrasya siya mga minamahal sa Maynila mga minamahal. So sa hindi po namin inaasang pagkakataong mga minamahal, sobrang lakas po talaga yung impact mga minamahal dahil yung nabanggaya mga minamahal is yung kotse mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, yung kotse na yun mga minamahal, sobrang laki po ng damage mga minamahal. Andyan po na sinabihan siya nung may-ari ng kotse mga minamahal na pagbabayaran daw po siya dun sa nasira mga minamahal. Ngunit alam niyo mga minamahal, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay nga po na nagpapalang ating pinakamamahal na Panginoon dahil alam niyo mga minamahal, yung may-ari ng kotse, hinipo ng ating pinakamamahal na Panginoon
imbis na yung kuya ko po yung magbibigay ng pera, mga minamahal, siya po yung nagbigay ng pera sa aking beloved kuya. Kaya pinapasalamatan ko rin po yan sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi lang po dyan yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil alam niyo mga minamahal, dun sa nangyari na yun, mga minamahal, andyan po na may naputol daw po na ribs dun sa kanyang likuran, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na ilang araw, mga minamahal, hindi po siya makatayo, mga minamahal. Ngunit, alam niyo mga minamahal, nagpabaka prayer po kami dito sa ating beloved Kuya Buboy, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, wala pa pong isang araw, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nakakatayo na po ang aking beloved Kuya, nakakapaghugas na po na siya ng pinggan. Kaya Praise the Lord. pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala, mga minamahal, na hindi na po namin hinihingi, ngunit pinagkakalob niya po ng ating pinakamamahal. Gayon din po mga minamahal, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pag-iingat niya po sa aming buong sambahayan, sa pagpapala, mga minamahal, sa mga pagpapalang pisikal, financial, material, at higit-higit po sa pagpapalang spiritual. At bagamat hindi man po karapat-dapat, ay patuloy na pinangahawakan ng ating pinakamamahal na Jesus, gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Bia Michelle Aquino sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo talaga mga minamahal na talagang napakabuti, mabait at buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Sa ating pagtawag sa Kanya, kung tayo ay nasa hindi magandang kalagayan, kagaya ng nangyari mga minamahal, ang ating dakilang Diyos hihipuin ang puso nung ibang tao na talagang nandyan na talagang sa ating buhay na hindi tayo gigipitin. Kaya napakahalaga mga minamahal na talagang tayo ay magpatuloy sa ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Will Desrada Almeida at sa panalangin ng ating mga pastoral workers, sa ating beloved ordained preacher na ating isama din sila sa ating mga panalangin mga minamahal dahil every time na sila ay nagpupuri, sila ay nananalangin sa ating dakilang Diyos, naiipon yung anointing ng ating dakilang Diyos. At pag tayo ay nasa kagipitan, mayroon tayong karamdaman, pag tayo ay ipinag-pray nila, talagang tutugunin ng ating dakilang Diyos ang ating mga kahilingan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayo pong lahat ay tumayo at ating samahan sila mga minamahal sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakina ang ulang, masasamang espiritu pinakain.
pinalaya. Purihin ka, Panginoong Isus. Kami magsasawa, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Iyong pinagpala, dapat kami naniwala, sa salita mo aming Diyos na dakilan. Purihin ka, Panginoong Isus. Di magsasawa, pag-uri di kami mapapagod. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating mga beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord, ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Art in heaven.
luma hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig at nagtiwala sa sarili. Sayang mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tumula ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong-iyo. Una ang sabi ko, di iiwan, di lalayo sa pangguling ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig at nagtiwala sa sarili. At sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig at nagtiwala sa sarili. At sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako
kanmo. Ano ang ilalayo sa dakilang pag-ibig mo? Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako'y muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Ano ang ilalayo sa dakilang pag-ibig mo? Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako'y muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Ano ang ilalayo sa dakilang pag-ibig mo? Ako'y hawakan mo. Hallelujah. Patuloy tayo makipag-ugnay sa anong pinagkawamalapit. Ating idalangin sa walang Panginoon na tayo po'y panghawakan. Ngunit huwag lamang hawakan. Kundi akapin naman ang Panginoon ng napakahigpit. We need His tight embrace. Sabagat, maaari tayo makamita sa gitna ng mga pagsubok. Tumalangin tayo. Dakilang Diyos sa mapana. Talastas mo na mamatid. Maging nilalaman na ang pumapuso ito. Nais namin maramdaman yung napakatamis at banal na presensya. Ngunit patawarin mo muna kami. Pagkalinisin sa lahat ng aming mga karamihan. Walang Panginoon, pagpalain mo po ang bawat isa na narito. Sa pagkalat ng manalangin ng iyong tao nilang isa. Dahil mo minamahal ang Pag-ilis na Wilista namin. Hinihingi po namin ang lahat na ito sa matamis at pagkapangyarang pangalan mo, walang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan sa uling awitin na ito.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Jesus Finest Generation of Choir. Maraming salamat muli sa damang pinakamamahal na Panginoon na sa tuwing tayo po mga minamahal ko'y nagsusumamo. Amen. Nananambitan na ang napakatamis at balang na presensya ng mga Panginoon ay sumaating kalagitnaan, ating maramdaman. Hindi po siya nagkakait. Amen. Purihin natin na pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. At tayo po'y darako sa kasunod na bahagi na ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay. Ngunit muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo, ang pinagbubukalan ng lahat ng mga blessings na ating pong ini-enjoy sa ngayon. Amen. Physically, materially, and spiritually, mga minamahal. Mga minamahal ko, hallelujah. Ay talagang ang source ay ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. At ang dobleng paggalang na may pagmamahal at pong ipinapaabot sa tao ng Diyos, sa man of God, sa huling propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala, hindi po natin pwedeng makalimutan ang mga turo at aral mula sa ating beloved Mama Dear, ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nariyan ang kanilang mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong minamahal na magulang sa mahal na Panginoon para patuloy ang ating pong banal na iglesia na makapagmisyon, mga minamahal ko. At sa kanila pong maitinalaga mga beloved pastoral workers, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At sa ating mga beloved elders at sa inyo po, ako po mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon na narito sa ating pong midweek service. At of course, ang ating pong mga subscribers sa ating pong Facebook live streaming, ang mga minamal na ating mga taga-subaybay, mula po mga minamal ko sa lahat ng sulok ng daigdig, amen. Meron po tayong mga subscribers, mga minamahal ko abroad. At magandang hapon po ang ipinapaabot sa inyo sa mga kayong dako naroon, anumang oras sa inyo pong kinalalagyang bansa. Naway ang masaganang pagpapalat biyaya ng mga Panginoon ay sumainyo. Muli nating palakpakan ating mong pinakamamahal na Panginoon. At ang sabi nga mga minamahal ko, that our saving relationship with God, yung ligtas na relasyon sa mahal na Panginoon ay nakasalalay kung paano po natin tinatalima ang bahaging ito. Amen. Dahil most often than not, parating binibigyang diin ng mga tumatayo at nagpapaliwanag sa pagbibigay na ang bahaging ito, mga minamahal ko, may malaking kaugnayan sa atin pong mga kanya-kanyang kaligtasan. Giving has something to do with our salvation. Yun po ang katotohanan. Amen? So nakatahi, hindi pwedeng maghiwalay. Kung gusto mo ng kaligtasan, kinakailangan mong maging matapat sa bahaging ito. Yun lamang po ang simpleng paliwanag patungkol po rito. Kaya nga, mga minamahal ko, mga minamahal ko ng James o Aklat ng Santiago, Kabanatang 2 ang talatay 10, napakalinaw po ang ibig sabihin ng talatang ito. Sabi dito, sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa, ay nagiging makasalanan sa lahat. For whosoever shall keep the whole law, yet offend in one point, he is guilty of all. Alam po natin na ibig sabihin ito. Sa sino mang gumaganap daw ng buong kautusan, nasusunod mo yung siyam, pero natisod ka doon sa isa, you're guilty of all. So mga minamahal, nababaliwala yung siyam na kautusan na iyong naisakatuparan. Amen. Lalo na sa bahagi ito ng pagbibigay. Kaya nga mga minamahal ko, very
revealing encounter yung nangyari pang mga minamahal ko doon sa pagtatagpo ng mga Panginoon at nung binatang mayaman. Familiar tayo. Amen? Doon sa tagpong iyon. Amen? Ngunit mga minamahal ko, hallelujah, atin pong muling balikan, basahin mga minamahal ko ang mga nangyari, mga minamahal ko, hallelujah. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kabanatang 19, ang talatay 16 hanggang 17, italon po mga minamahal kong basa sa talatang 20 hanggang 22. Ganito po mga minamahal ko ang sinasabi ng mga bersikulong ito. At narito, lumapit sa kanyang isa at nagsabi, Guro, ano ang mabuting bagay na gagawin ko upang ako'y magkaroon ng buhay na walang hanggan? So itong binatang mayaman, ang purpose niya, ang layunin niya sa paglapit sa mahal na Panginoon ay para magtanong patungkol sa kaligtasan. So nais niya ng salvation na kagaya natin. Amen? So ang nangyari, mga minamahal ko dito po sa 17, at sinabi niya sa kanya, bakit mo itinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti. Datapat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. So sinagot siya ng mahal na Panginoon, paano ka magkaroon ng buhay na walang hanggan? Ang sabi ng mahal na Panginoon sa kanya, ganapin mo ang mga kautusan. Amen? Siyempre, yung 10 Commandments, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi sa hindi katotohanan, huwag mong iimbutin ang mga minamahal kong maging ang alipin ng iyong kapitbahay. Amen? Huwag kang mangangalunya and so forth and so on. Yung nilalaman po ng 10 Commandments na nandiyan sa gilid. Minsan hindi natin napapansin o sa ulado na po ng mga ilan, lalo na mga beloved choirs. So, magtaas ng kamay yung mga sa ulado na yung 10 Commandments. So, wala pa. Pinare-recite sa mga beloved choirs yan, pero mahaba, di po ba? Amen? Sa ulado yung nandoon na Psalms 23, pero ang 10 Commandments, amen, yung mga basic lang. Di ba? Huwag kang sasamba sa mga idols, mga Diyos-Diyosan. Amen? Kinakailangan pala mga minamahal, talagang sa uladuhin po natin, mga minamahal ko yung dapat i-memorize. Amen? Amen? Pero kabisado natin yung mga teleserye. Wag naman, mga minamahal ko, hallelujah. So, mga minamahal, sinagot siya ng mahal na Panginoon. Yung katanungan ng binatang mayaman, how can I inherit eternal life? Ganapin mo ang buong kautusan. At sinabi, mga minamahal ko, dito sa talatang 20 nung mayamang binata, the young man said unto him, all these things have I kept from my youth up. What lack I yet? Sinabi sa kanya ng binata, ang lahat ng mga bagay na ito ay ginanap ko. Ano pa ang kulang sa akin? Kung titignan po natin yung kasagutan ng binata, medyo may kaunting kayabangan, di po ba? Amen? He sounded overconfident. Dahil, mga minamahal ko, parang nagmamalaki siya sa mahal na Panginoon na, ano pa ang kulang sa akin? Kumpleto ko nang nasusunod yan. Sa katunayan, ang sabi niya, mula pa nung ako'y bata pa, ay nasusunod ko na ang 10 Commandments. Ano pa ang kulang sa akin? Very confident siya at talagang alam niya na talagang overqualified siya, mga minamahal ko. Pasok na pasok. Amen? Sa salvation. Dahil, yun nga, mga minamahal ko, ang kasagutan sa kanya ng mahal na Panginoon, ganapin mo ang buong kautusan. So, ang sabi niya, nang may pagmamayabang, ano pa ang kulang sa akin? Pero talastas ng mahal na Panginoon kung ano ang kulang sa kanya. Ano po yung kulang sa binatang mayaman? Anong kulang? Hindi natin alam. Ano pa ang kulang sa kanya? Sabi niya kasi, lahat na ng 10 Commandments, nagaganap na niya mula nang bata pa siya. So ano ang kulang sa kanya? Di pagbibigay, palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon.
Dahil mga minamahal ko, yung sinagot sa kanya ng mahal na Panginoon, talastas ng mahal na Panginoon, kakulangan ng binatang mayaman na ito. Kaya ang kasagutan sa kanya ng mahal na Panginoon ay hindi lamang tagos sa buto, kundi tagos sa puso. Dahil kinakailangan niyang mamili. Hindi simpleng kasagutan. Ang narinig niya sa mahal na Panginoon, akala niya siguro yung approval na naman, oh, okay. Done. Qualified ka na. Sa buhay na walang hanggan. Okay ka pala dun sa 10 Commandments. Pero talastas, alam na mahal na Panginoon, ang kakulangan ng binatang mayaman na ito. Kaya tingnan po natin mga minamahal ang kasagutan ng mahal na Panginoon sa kanya. At sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig mong maging sakdal, humayo ka, ipagbili mo ang tinatangkilik mo. O di ba? Kung ibig mong maging sakdal, perpekto, ipagbili mo ang tinatangkilik mo at ibigay mo sa mga dukha. Hindi lamang po ipapaunawa po nating literal itong pagbibigay sa dukha. Ibig sabihin lamang nito sa spiritual na aspeto, kinakailangan niyang mag-ambag, magbigay para sa kaligtasan, mga minamahal ko, nung mga ibang tao na hindi pa ligtas. Amen. Kailangan niyang mga minamahal ko, hallelujah, makibahagi doon sa tinatawag na kingdom building. Amen. Purihin natin yung pinakama. Di ba, pag nagkukrusada tayo, ano pa ang mga minamahal ko, ang tinatarget po natin? Di ba, yung mga mahihirap na nangangailangan ng kaligtasan, yung mga makasalanan. Amen? Ginagasusan ng ating pong minamahal na ebangelista, kahit mga umabot sa puntong bilhin niya ang bawat kaluluwa ng 1 milyon, gagawin ng man of God. Amen? Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ibigay mo sa mga dukha at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit at pumarito ka at sumunod sa akin. Amen. So yun, mga minamahal, ang kulang ng binatang mayaman na hindi natin masagot kanina, na very obvious naman kung anong kasagutan, pero tila baga, mga minamahal ko, hindi tayo talagang nagko-concentrate. Hindi pa natin alam ang kakulangan ng binatang mayaman. Buti na lang nasagot ng ating beloved brother, mga minamahal, na itong pagbibigay na ito, ang kulang sa kanya. Amen? Mga minamahal ko, ang sumunod na mga pangyayari, amen, dahil tagus nga sa buto, tagus sa puso, mga minamahal ko, anong sumunod na pangyayari? Kinakailangan niyang mamili. At sad to say, nakakalungkot sabihin, ano ang pinili ng binatang mayaman? Yung salvation ba, yung pagbibigay na nakatahi, magkasama, hindi pwedeng maghiwalay, o yung kanyang kayamanan? Anong pinili ng binatang mayaman? Kayamanan. Kaya nga mga minamahal ko, ang sabi dito mga minamahal ko, hallelujah, sa talatang 22, and when the young man heard that saying, he went away sorrowful, for he had great possessions. At nung natapat ng marinig ng binata ang ganitong pananalita, ay yumaan siyang namamanglaw sapagkat siya ay isang may maraming pag-aari. So mga minamahal, napakaliwanag po yung nung mensahe at lesson, mga minamahal ko, sa tagpong ito. Na kung minsan, mga minamahal ko, nagiging katitisuran ang kayamanan. Amen? May mga taong mas pinipili ang kayamanan kaysa kaligtasan. Amen? Pero linawin natin, mga minamahal ko, na hindi lahat ng mayayaman ay wala ng puwang sa langit. Sapagkat, mga minamahal ko, misconception yon. Maling pananaw, maling pagkaunawa. Dahil sa Biblia, mga minamahal ko, napakarami pong mga mayayamang tao na talagang nagkaroon pa rin sila ng puwang sa langit. Banggitin ko yung mga ilan. Sino-sino, mga minamahal ko, may alam kayo sa Biblia na mayaman, pero hindi po naging hadlang ang kanyang kayamanan para magkaroon siya ng kaligtasan. Sino? Can you name one? Si Cornelius. Narinig ko ba? Cornelius, tama po ba? Ang dami po, mga minamahal ko. Si Cornelius, si Joseph the Barnabas,
Dahil sa Acts, mga minamahal ko, kung titingnan nyo ang buhay ni Joseph da Barnabas, si Jose na may pangalang Barnabas, mga minamahal ko, marami po siyang mga lupain. Ibig sabihin mayaman po siya, pero kanya po itong pinagbebenta para ilagay sa paanan ng mga apostol. Si Lydia, amen, nasa Acts po, mga minamahal ko. Itong mga wealthy people na ito, mga minamahal ko, hallelujah, hindi po naging katitisuran ang kayamanan sa kanila. Not unlike itong binatang mayaman na ating pong pinag-uusapan. So, wag natin isipin, porkit mayaman, mga minamahal ko, wala nang puwang sa langit. Dahil Biblia mismo ang nagsasabi. Amen? Kung sana, binuksan ng binatang mayaman ang kanyang puso, amen, sa pagbibigay, di sana nagkaroon siya ng puwang sa kaligtasan. Pero hindi Umuwi siyang namamanglaw sapagkat hindi niya nga kayang ipagpalit yung kanyang kayamanan. Ayaw niyang ibigay. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, napakalinaw ng mga lessons, mga minamahal ko, ng mga leksyon, mga na ating pong mapupulot, mga aral na ating pong talagang makukuha sa mga tagpo, mga minamahal ko, patungkol sa pagbibigay. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, itong ating ginagawa na sa tuwing may pananambahan, nagkakaroon tayo ng pagkakataon. Patunayan sa mahal na Panginoon, amen, that we love God above all things. Di ba? Pag sinabing above all things, kung pera, mga minamahal ko, hindi ka kinokontrol ng pera. Amen? Pagdating sa kaligtasan, mga minamahal ko, kaya mong ibigay ang para sa mahal na Panginoon. Dahil nais mo ng kaligtasan. Pero kung ayaw mo, mga minamahal ko, napakahirap. Kaya nga mga marami tayong mga talagang pinag-aaralan ng mga tagpo, mga minamahal, para magbigay babala sa atin. Magsilbing aral. Amen. Na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang sinusubok naman ang Panginoon. Testing ground. Para talaga mga minamahal ko, masubok naman ang Panginoon kung karapat dapat ang kanyang mga anak sa langit. Dahil doon sa langit, hindi mo na kailangan ng pera. Wala nang palitan ng mga currencies doon dahil everything is provided by God. Amen? Sino pa pong nangangailangan ng pera sa langit? Di ba wala na? Kaya ngayon pa lamang, mga minamahal ko, hallelujah, napakalinaw, mga sinasabi ng banal na kasulatan, you cannot serve two masters. Hindi ka pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon sapagkat itatakwil mo yung isa. Kaya mga minamahal ko, training ground, na sa mga maliliit pang halaga, talagang natuturuan na tayo, mga minamahal ko, na maging matapat. Kasi kapag ka minultiply na ng mga Panginoon, dumating na sa milyon, that's it. Baka magaya tayo doon sa binatang mayaman. Napakarami niyang pag-aari, napakayaman niya. Amen? Kaya nga, talagang critical. Talagang namili siya at talagang nabigyan pa ng timbang yung kanyang kayamanan kaysa yung hinahanap niyang kaligtasan. Ang akala niya siguro, mga minang, okay na mayaman siya, hindi na siya magbibigay, basta't ginaganap niya ang buong kautusan, ay okay na. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talastas na ang Panginoon ang kakulangan ng bawat isa. Amen? Hindi tayo makapagtatago. Kaya, alam na po natin ang tamang pamantayan. Amen? Na sa tuwing mga minamahal ko, tayo po'y tumanggap ng pagpapala. Pinagtrabahuan po natin. Dumating, galing, mga sa ating mga loved ones na mga minamahal ko nagtatrabaho sa ibang lugar, sa ibang yung dagat. Amen? Nakapagbenta tayo ng ating pong mga alagang hayop. Kinita natin sa ating mga negosyo. Ano pa? Ano bang mga sources of income natin? Binigyan tayo ng ating mga anak, natuwa sa atin, mga minamahal, sapagat patuloy tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. Oh, Mami, Daddy, allowance mo. Di ba? Sarap. Amen? Pero allowance, mga minamahal, pagpapala pa rin yan, kinakailangan po natin ibigay yung marapat na bahagi ng mahal na Panginoon. Amen? Sa lahat, mga minamahal ko, nang dumadapo sa ating mga kamay, may kabahagi, mahal na Panginoon. Alam na po natin yan. Amen? Ngayon, malilit pang halaga,
Amen? Pero dahan-dahan, step by step, hanggang sa dumating sa pinakamalaging halaga, hindi na tayo, mga minamahal ko, masisilaw. Amen? Kasi mga minamahal ko, iba eh. Kapag hindi tayo naturuan sa mga maliliit na halaga, mismong Biblia nagsasabi, ay nagsaself-destruct tayo doon sa malaking halaga, na-overwhelm tayo. Diba? Hindi nga tayo matapat sa libo-libo. Amen? How much more mga minamahal ko, biglang dumating yung 10 milyon. Ay naku po, mga minamahal ko, baka goodbye kaligtasan dahil hindi tayo na-trained. Amen? Talagang mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo talagang nasanay, mga minamahal ko. Pero kung yung mga nasanay, na talagang mga naunawaan po nila ng husto, mga minamahal ko, bigyan mo man yan ng 50 million, talagang magtatapat pa rin yan gaano mang kalaki o kaliit na halaga na kanila pong natanggap. That's it, mga minamahal ko. Hindi tayo magtutulad doon sa binatang mayaman. Diba? Na atin pong inilagay na pinakahalimbawa ngayon pong hapon na ito. Amen? Amen? Nawa, mga minamahal ko, naunawaan po natin, naaralan tayo, mga minamahal ko, dahil nung tinanong ko nga kay kanina, kung ano pang kakulangan ng binatang mayaman, di natin masagot. Pero obvious naman na ang kakulangan niya ay yung pagbibigay. Buti na lang nasagot ng ating pong medyo concentrated na brother. Amen? Kasi mga minamahal ko, unawain po natin ang mga pagpapaliwanag. Amen? Dahil meron pa bang mga minamahal ko mahirap unawain? Dahil simpleng pagpapaliwanag. Nagbibigay tayo ng mga halimbawa. Nagbibigay tayo ng mga patotoo. Diba? Very clear na dapat mga minamahal ko sa mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. So, 1,000, mga minamahal ko, hallelujah, ang 20% ng 1,000 ay 200. Alam na po natin yan. Ang 10,000 ay 2,000. Ang 50,000, mga minamahal ko, ay 10,000. Ang 100,000 is 20,000. Parating 80% ang natitira sa atin. Amen? Pero kung mga minamahal ko, hallelujah, training ground nga natin, mga minamahal ko, pwede pa tayong mga minamahal ko magdagdag doon sa ating po mga love offerings. Hindi po fiction. So, doon sa 80%, magbawas pa tayo hanggang sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang na please na natin, nabigyang kaluguran po natin ng mga Panginoon para ganado din naman siya na mag-multiply, magparami ng ating mga pagpapala. Darating ang mga pagpapala. Huwag tayong mag-alala. Amen? Amen! Dahil ang mahal na Panginoon, talagang uminsan, hinahayaan niya, mga minamahal ko, na talagang may mga dumating na mga trials, mga kawalan, mga minamahal ko, dahil we're in the last days. Sa totoo lang. Amen? Amen? So, itong mga huling panahon na ito, kung atin pa talagang mas bibigyan ng timbang ang kayamanan kaysa kaligtasan, nasa sa atin po yan. Pero napakalinaw ng mga halimbawa rito sa banal na kasulatan. Amen? Na atin pong matututunan. Tayo po lahat mga minamahal ko dumalangin. Narito po ating pong beloved, hindi pwede ang ating pong beloved Brother Saldi dahil wala pong boses. Ako na lang po, mga minamahal ko. Tayo po lahat, mga minamahal ko, magtaas ang ating mga dalawang